Magandang umaga po sa lahat. Ang atin pong ebanghelyo ay naglalaman ng dalawang maiksing talinhaga tungkol sa paghahari ng Diyos. Siguro kung makababalik lamang yung mga banal na nakararanas kung ano ang buhay sa kaharian ng Diyos, Siguro ito rin yung ating hahanapin. Siguro kaya nating ipagpalit kung ano man ang ating nararanasan ngayon sa kaharian ng Diyos. Pero binibigyan tayo ngayon ni Jesus ng dalawang talinhaga upang ipahayag ang katotohanan ng kaharian ng Diyos. Ang pagbabahagi ni Jesus ng kaniyang presensya ay kaharian ng Diyos. Ang pagbibigay ni Jesus at pagpapakita ng kaniyang mga himala ay kaharian ng Diyos. Ang banal na Eucharistia ay ang gagawin natin araw-araw sa kaharian ng Diyos binibigyan na tayo kung ano ang ating daratnan sa kaharian ng Diyos. Kaya nga po sa Book of Revelation, umagat gabi walang humpay, ang mga anghel ng Diyos ay umaawit ng banal, banal, banal. Santo, Santo, Santo. Gusong bigyan ni Jesus sa atin ngayon ang katotohanan na mayroong paghahari ng Diyos. At iyon ay ipinakita niya sa dalawang maiksing talinhaga. Doon po sa dalawang maiksing talinhagang iyan, mayroon pong dalawang action word. Ano nga ba yung action word? Verb. Verb is an action word. May dalawang action word na tayong makikita. Una, nahukay. Nahukay. Ibig sabihin, hindi inaasahan. Nahukay. Sa Tagalog, pwede nating sabihin, natagpuan, finding. Hindi niya inaasahan, na makahukay siya ng isang kayamanan kaya nga ang ginawa niya para hindi makuha ng iba yung kaniyang nahukay muli niyang ibinaon at binili ang buong lupain the word nahukay ay kapareho ng natagpuan Natagpuan niya ang isa sa pinakamahalagang bagay na hinahanap niya. Ang kayamanang iyon, hindi natin alam. Pero ito ang nagdala sa kaniya upang bilhin ang lahat ng lupaing iyon at kaniyang iniwanan ang iba para lamang dun sa kaniyang natagpuan. Ikalawang bahagi, may isang mga ngalakal na naghahanap ng mamahaling perlas. Naghahanap, searching. Yung una, finding. Nakita, nahanap. Ito, searching. Naghahanap ng mamahaling perlas. At nang makita na niya ipinagbili niya lahat ng kaniyang ari-arian at binili ang perlas na iyon. Finding and searching equals serendipity. Ano nga ba yung serendipity? Yung pagtatagpo ng isang sitwasyon sa tamang panahon, tamang pagkakataon at tamang oras. Ang kaharian ng Diyos ay paghahanap at ang kaharian ng Diyos ay ang pagkakita sa kapangyarihan at pag-ibig ng Diyos. At kung nararamdaman mo na ang kahariang iyan sa iyo, hindi mo na ipagpapalit pa sa anumang kayamanang nagbibigay sa iyo ng saya. Dahil mas masaya, dahil mas mataas, mas malawak ang ibinibigay na saya at diwa ng pagliligtas ang kaharian ng Diyos na inaalay ni Kristo. Marahil lahat tayo nakaranas na nung finding and searching na kapag nakita natin at nahanap, napakasaya ng ating pakiramdam. Sapagkat ang sayang ibinibigay ng pagkatagpo sa kaharian ng Diyos ay hindi na mapapantayan pa ng anumang iniyaalok na saya ng mundo. Sa Diyos palang sapat na. Sa Diyos palang matatagpuan mo na ang iyong hinahanap. Sa atin pong paglalakbay sa araw na ito, tayo na makakita, makatagpo ng kaharian ng Diyos sa ating buhay. Kung ito man ay hindi nating matagpuan, hanapin natin, katulad ng mga ngalakal, dahil ang pangako ni Kristo, I seek first the kingdom of God and everything will be given to you. Hanapin natin yung kaharian ng Diyos at ang lahat ng bagay ay ibibigay sa atin. Huwag kayong maniwala sa interpretasyon ng sarili mong isip. Baka ito minsan ang naglalayo para makita mo ang tunay na kaharian ng Diyos. Paano po iyon? I'll give you one example. Paglabas ninyo, merong mga nagtitinda na dudot-dot sa mukha ninyo ng mga imahin. Bili na po kayo, bili na po kayo. Ano nasa isip mo? Bibiling ko to pampaswerte. Ayan, doon nagkakamali yung seeking the kingdom of God. Hindi mo binibili yun para swertihin ka. Kasi yung mga imahe na yon are aids o tulong upang yumabong ang ating debosyon sa ating mahal na poong Jesus na sareno. Hindi para maging pampaswerte. ang pag-ibig ang sakripisyo ang pagliligtas ng Diyos dahil ang tao lamang bukas ang tao lamang ang isip ay napupuno ng pag-ibig at awa ng Diyos 'yun lamang ang makauunawa kung ano ang kaniyang kaharian dahil sa kaniyang kaharian ang daan na ating tatahakin at pupuntahan ay ang daang dinaanan ng poong Jesus na Sareno. Dadaan tayo sa rosas. Totoo yun, masarap mabuhay ng sumusunod sa Diyos. Pero tandaan natin na ang rosas na yan ay punong-puno ng tinik na magpapadugo ng ating mga paa hanggang makarating tayo sa kaniyang kaharian. Kasabay ng sakit ng rosas na yan ay ang pangako ng luwalhati at pagmamahal ng Diyos sa bawat isa. Hanapin natin ang kaharian ng Diyos pagpalain tayo ng poong may kapal.